and hello and how do you do? This is Moway Ganda, ang reyna ng kagandahan, pero hindi alam kung saan banda. Welcome to my YouTube channel. Have fun and enjoy! Hello guys, ang topic natin ngayon is about sa license YouTube. Licensing options. May dalawa po siya. Ang una po ay, punta tayo sa akin yan. Standard YouTube license. Standard YouTube license, which means that you grant the broadcasting rights to YouTube. This essentially means that your video can only be accessed from YouTube for watching purpose and cannot be reproduced or distributed in any other form without your consent. Ang ibig po nitong sabihin ay kapag nag-upload tayo ng ating videos, ng ating content sa ating channel, pinapayagan natin si YouTube na ipalabas ang ating content doon sa platform. Pero hindi natin pinapayagan yung iba o kahit sino man na gamitin o i-reuse ang ating content. Yan po ang standard YouTube license. So ayun guys, yung pangalawang option sa licensing options ay mukha ko yun ay si Creative Commons. Creative Commons licenses give a standard way for content creators to grant someone else permission to use their work. YouTube allows creators to mark their videos with a Creative Commons. Yan po yung pangalawang options. Ang ibig po nitong sabihin, kapag nag-upload po tayo ng ating content sa ating channel, pinapayagan natin lahat o ng kahit na sino man na gamitin o i-reuse ang ating content, pero kailangan nilang sumunod o sundin yung YouTube community guidelines sa pag-upload or paggamit ng mga videos from Creative Commons. Yan po yung standard, yung dalawang licensing options sa YouTube channel, standard at Creative Commons. Ngayon, paano po natin makikita ito? Saan po natin ito mahanap? Ganito po yun. Punta tayo sa Chrome. Yan. Tapos kasi cellphone ang ginagamit ko. Yan, desktop site. Tapos doon, yan natin si youtube.com. Yan, youtube.com. Bagal. Tapos, yan natin yung name natin doon. So, yan, tapos punta tayo ng YouTube Studio. Yan. Tapos, yun sa baba, settings. Yan. Dito sa settings, yung unang box, general, channel, upload defaults. Dito tayo sa may upload defaults. Tapos, actually po, sa labas yung basic info, advanced setting tayo. Sa dulo, monetization yun. Yung unang box dito is yung license. Ito yung standard YouTube license. Prinis mo yan. Iyan. Ito, yan. Sa baba niya, standard YouTube license is yung Creative Commons Attribution. Diyan po natin makikita yung license. Very important po ito. Kasi ikaw, mamimili ka kung saan mo gusto na license. Sinabi ko naman kung ano yung pinagkaiba nila, ano ang ibig nilang sabihin. So, nasa inyo na yan.
Sa pagse-search ko nito, nakita ko ba yung mga nag-upload, yung mga vloggers din kung paano daw gamitin yung Creative Common. Madami daw kumikita dito. Pero para sa akin, mas safe yung standard. Pero nasa inyo yan. Kasi may mga vlogger din na demonetize dahil sa paggamit ng Creative Common Attribution. So, nasa inyo yan. It's your choice. Sa akin lang ay shinare ko ang pinagkaiba nila at kung saan makikita. I hope na may natutunan kayo. Maraming salamat sa lahat. And God bless everyone. Close na natin.